Marami na ang bilang ng mga plakang naibaba sa opisina ng LTO Naga District Office. Mangilan-ngilan pa lang umano ang kumukuha ng mga plaka kaya patuloy ang kanilang pakiusap sa mga motorista na i-claim na ang naturang mga plaka. Extra effort na rin ang opisina sa pamamahagi nito. Nagbayan-bayan na at ginagawa maging sa araw ng Sabado at Linggo. Actually, nag-letter kami sa Kamaligan. Sa Kamaligan is naka-schedule kami mag-release by August 1. Tomorrow, balik kami for the second time sa Calabanga. LGU Calabanga. Hali na kami duman last week, July 18. Ngunyan, sinundan ngunyan. Tomorrow, Calabanga naman kami ma-issuing plates. Actually, darami ken ang mga plaka. In fact, kang ginibo mi sa Calabanga, nag-terminal to terminal kami kang mga tricycle, pati ining mga minaaraging mga motorcycle, pinapararami ang gabos na nagte-temporary plate. Dagdag pa ni Rojas ngayong darating na linggo, isasabay nila sa isang summit sa City Hall ang distribution ng mga available ng plaka. Digdi sa Naga, that is August 3, Sunday, may summit magkakayan sa City Hall. Diretso na kami ma-distribute. Although, kang Saturday, nag-distribute naman kami digdi. Digdi sa Naga, within Naga City Lugod, garumatumal. Hindi kami naka-50 kan last Saturday digdi. Digdi kami pin-concentrate pero nagpadarangan ni akong letter sa mga president. Gusto kong sabihin, magdigdi na sinda sa office. But since dahil sinda nakadigdi, ang pinaplano mi is per barangay kami. Dagdag pa ni Rojas ngayong darating na linggo, isasabay nila sa isang summit sa Naga City Hall ang distribution ng mga available ng plaka. Taong 2016 hanggang 2017 na magkaroon umano ng TRO sa produksyon ng plaka na nakaantala sa distribusyon nito. Subalit sa ngayon, sapat na umano ang mga plaka na nasa kanilang opisina. That was 2016-17 grade ito, so nagkaigwa ng TRO. At least mo niya o nagabot sa mga plaka. Nakul sufficiente na ang plaka minyaong kaya nga ni sibut naman kaming ma-distribute yan sa inda. Ang LTO Naga sa ngayon ang may pinakamaraming na-release na plaka sa rehiyon. Patuloy na panawagan pa rin ng LTO na maaari ding magtungo na sa kanilang opisina ang mga kliyente na wala pang plaka ang mga sasakyan sa ngayon. Jan Amador, CSN.